Yo, check. Good morning mga kabakal. Mga kabubo, good morning sa inyo lahat, no? Dito po kami ngayon sa sa Nagcarlan, Laguna. Ang gagawin po namin ngayon ay sliding door. Sliding door para sa Gagawin namin sa video. para dun sa customer natin na sa Liliw po yun, sa Liliw, Laguna. Shoutout sa'yo, ma'am, sa may-ari ng bahay, sa pagtiwala sa amin. Shoutout sa'yo. Yo! Ay, nga pala, gumagawa rin po kami ng ng mga sliding, yung sa bintana. Sliding door. Mga sliding door, kahit mga grills, gate. Gumagawa rin po kami. At, kung gusto nyo magpagawa ng salamin sa bintana, yan po, mag-PM lang po kayo sa Royal Glass Aluminum. Dito lang po yan sa sa Nagcarlan, Laguna. Yo, check. Yo, please. Ayan po yung ginagawa namin, Lapit-lapit na. Natin. Yan. Ito po nga, ito nga po pala yung namin. Welder namin to sa mga bakal. Yo. Hello guys, dito naman tayo sa ating gagawing project para sa liliw. Napaka nipis po ng bakal na ito, pero kaya natin itong buildingin. Gawa ng paraan. Sige po, simulan natin. Ayan, Ayan po yung yan. Sliding door po siya mga kabakal. Yo, check out. Shout out pa sa sa sir namin. Yung may-ari ng Royal Glass Aluminum. Sa mga gusto mapagawa dyan, sir, ma'am. PM lang po kayo. Ilalagay po namin sa link. Mag-comment lang po kayo kung sino magpagawa. Kahit po. Yan, sliding door po siya. GI. Kasi yun po yung gusto ng may-ari. Shoutout sa'yo, ma'am, sa may-ari ng Shoutout. Maraming salamat po sa tiwala. Yo. 3 by 3/4. 3/4 by 3/4 na? Nga pala yung size ng baka na to? 3/4 by 3/4. Pero, it's up to you kung yung gusto nyo ipagawa. 1 by 1 ba or 2 by 2? Any kind of steel. Yes. Tapusin namin to By Monday na siguro pa rin Mga bet kasi, may gawa ba tayo bukas? Wala. Ay, bukas kasi pahinga kami. Pero yung iba, yung sa mga bintana, nakabit namin kahapon. Ngayon, ito na lang last, yung pinakamalaki, yung sliding door. Yo, maraming salamat sa may-ari, sa Liliw. Yung Liliw na yun, lugar din yun sa Laguna rin. Pero dito kami sa sa Nagcarlan kami. Yo, check! Yo. Ayan po. Sliding door po siya, Dalawa po yan siya. Partner po yan. Ayan. Ha? Anong pangalan niya, sir? Shoutout nga pala sa sa sir namin. May-ari ng Royal Glass Aluminum. Nasa Dubai ngayon. Sir, mag-ingat po kayo lagi dyan sa Dubai, sir. Nandito lang po kami ng mga bata mo. Nandito po, gumagawa po kami. Maraming salamat po sa'yo. Shoutout. Sa mga kasama namin, nasa ngayon, sa Kabinte, Laguna. Ayun po, patapos na rin po yung ginagawa nilang salamin. Baka mamaya, uuwi na yun sila. Shoutout din po sa yung may-ari ng
na ang ginagawan dun. Resort yata yung ginagawa nila pero patapos na. Maraming salamat. At sa mga gustong magpagawa dyan, yo, ano lang po kayo? Napakabilis po ng trabaho dito. Mag-PM lang po kayo sa Royal Glass Aluminum. Pero hindi lang po aluminum ginagawa namin dito. Kasama na rin po yung mga bakal. It's up to you kung gusto nyo yung stainless. Yo. Saka yung gawa dito quality at saka mabilis. Doon po tayo lamang dyan. Yeah. Napakabilis ng trabaho eh. Tapos na agad. Ayan po mga kabakal, no? Patapos na yan. Susunod na, grinding na lang, tapos pintura. Tulis ang tulis. Tapos, bibili pa ba tayo ng ano ulit nito, no? Yung gaya nung ano, yung sliding ano? Oo, durhang. Door hanger. Maraming salamat po. Shout out. Ayun po, wag po kayo mag-alala kasi dito talagang ano, solid yung ano, gawa. At hindi madibili kasi kumpleto tayo ang gamit. Ayan, may kotse tayo kung sakaling ano. Ayan po mga gamit. Yan, kumpleto po yan mga. Ito po yung sa ano. Ito po yung para sa mga bintana, yung mga salamin. Dito kami nagpipintura. Ayan. Ayan nga si Boss Atong. Yan po yung welder dito. Yo, shout out. Check nyo nga po at mag-serve mga kabakan, no? Pa-support naman ng natin yung welder, YouTube channel. Silent Move. Pa-subscribe na rin at saka pa-like ng mga videos. Salamat, thank you. Support local, pare. Sa mga susunod na araw, baka mag-video kami na yung paano magtuturo din kami kung paano gumawa ng ganito. Siguro by next day siguro. Basta, antay-antay lang po kayo. Ayan po. Tapos na po yan. Wala pa lang po kayo pang-edit. Nagawa pa lang po kami simula. Kaya po kasi. Na-welding na ba yung likod nito? Pabaliktad na lang, pre. Kaya lang ha. Babalik na rin lang namin. Yan. Napakabigat talaga. Tutok mo, pre. Ha? Tutok mo dito. Ay, shoutout sa Sasama namin nagluluto ng tanghalian. Yung ulam namin ngayon ay Tocino. Shoutout sa Pampangas Tocino. Shoutout sa iyo. Sarap ng Tocino nyo. Kaya ganado po yung welder natin. Oh. Kita niyo naman. Dito po kasi, hindi. Kahit 1 ito lang, kaya tayo, pre. Ito bakal na to. Yung GI na to, 1.2. 3.3 to. Sino yung gusto na may-ari? Peace. Shoutout sa hardware na nag-deliver. Maraming salamat. Thank you. Tinis pre ako rin. Tinis no. 15 na. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Silent Move. Support local, pare. Mga kabakan. Yo. At
ipapaliwanag ko lang po kung bakit wala siyang welding mask kasi ito po kasi mabilisan yung gawa. At saka sanay na rin po yan. Sanay na yan. Alam niyo yung mga veterans sa mga ano, hindi na gumagamit ang welding mask yan. Sa ispat lang po yan. Tapos, pagkatapos, pupulitap, ay sanding, grinding disc, pulitap, butura, yun, finished product. Saglit lang po yan, baka may mga alas 2 tapos na ho yan. Kaso, baka hindi kami makabit ngayon, ay bukas kasi walang pasok, relax. Siguro by Monday. By Monday po namin yan makakabit. Makakabang, peace, shoutout sa may-ari na nagpagawa. Maraming salamat po, ma'am. Thank you. Salute! Tapos na natin. Yo, check. 12 minutes pre, 12 minutes na. Baka hindi subukan natin, baka hindi ma-upload eh. At, yun, maraming salamat. At dito po natatapos ang ating Part 1. unang video sa paggawa ng sliding door. Maraming salamat. Ito na po siya, napakabilis lang trabahuin talaga ng ating 1.2 ang kapal. Yan. 3/4 by 3/4 sliding door with GI pipe.